Ngayon, may dumating. Anong gagawin? Kung pwede tayo yung piyesta, hindi daw ako start yet. Pero naka-bypass eh. Bypass. Parang ano, parang mga naka-jumper na Merari ko. Bago tayong pasyente. Galing pinandar nila sir ng ano to. Tinap lang to. Mandar. Delikado to. Ano pa kaya? Di na. Scan mo. Walang check engine. Yan, pinandar. Ano to? Engine service. Walang start. So starter lang eh. Wala na yung mga nonsense. Pero ito ABS, palit na talaga yan. B3 talaga yan sir, palit talaga yan sir. I-start pa rin to kahit naman naka-ABS. Ang problem, Hindi siya connected dun sa starter. kailangan ng palitan yung starter. Nawawala lang yung safety feature. Sayang kung pinrogram natin, edi ano, mahal pa. Tayo man. Ayun lang, starter lang. Palit lang po yung starter yan. Oo. Yung pinapaprogram sa atin, kaya green naman yung ano. Ayo, 3. Patay ang isang bus. Ay, starter pala to sir eh. Starter lang to sir. Starter lang mo yun. Oo. Yung program na sinasabi niya, kapag ito nakapula, yung TCM. Kaso wala naman DTC code eh. Hinantay ko magpuli. So walang sense yung ano, yung palit nyo ng sensor sa ilalim. Oo. Starter ka lang. Ano? Hard stopping sir. Di dahil... Ang ginawa, ang binaypas yung pinagdikit yung fuse doon para umistart, tapos gagas mo rito para tumulo yung gasolina. O di aandar, binaypas mo yung ano, yung starter sir. Parang ganun. Pero starter performance yan. Wala namang issue. Sa RFA sir. RFA yung bus, ano yan, pwede mong i-clear yan. Kasi hindi siya totally sirang-sira. Nag-error lang siya once. Kasi nga dahil dun sa basa. Ayan, EBS wala. Yung 3,000 na yan talaga eh. Hard code na yan. Pero yung TCM, yung ewan ko, yun nga, yung program, wala kami ipoprogram dyan kasi it's working eh. Ang kailangan mo dyan is starter. May starter nyan, i-start na yan. Problem, hindi natin alam kung ano yung binaypas dun. So, pwede natin testingin muna yung starter. Actually, nung pinalas na rin starter, Binalik niya na, no? repair niya natin siguro. Pina-repair niya. Try mo i-clear. Lahat. Kasi kapag yan, gawa na yung starter niyan, hindi na ito magko-code. So, ang mangyari, engine service na pa rin, starter pa rin. Lagay mo sa neutral. Start. Wait. Ayun, no? Okay. Ano mo ulit? Scan mo ulit. So, pag lumabas pa rin yung PCM dyan, di, ano? Tapos meron sa atin dumating Fiesta ni sir. Na nakatap ang wiring. Tatanggalin na rin yan sir. Oo, sir. Susunog ka rito, sir, eh. So, tinap lang naman to para umabot si sir dito. So, ang code kasi nito is marami silang pinalitan eh, pero ang code lang na ito starter. Papalitan natin yung starter, tapos dapat ito mag-okay na.
Dilinis lang sir yung ano, starter. Cleaning lang. Kinakalas ng mga kaibigan ni Josel Lito. Ang ano, ang tawag dito. Starter. Natawa kay sir kanina magdating. Pag inop ko to, hindi na to andar ha. Yung pala nakatap. Sabagay okay din yung kaysa pinato sir. Oh. Laking tipid dun ha. Oh. Sige sa makay sir. Congressional. Marami itong gumagawa ah. Marami doon. Brand new yung ano, cheese. Nagpalit kayo ng cheese. Nag-recall siya eh. Nag-recall siya. So very good. Buti nga may libre yung pesos lang napalitan. Oo, yung mga nauna dati, kasi tapos na ako sa warranty dati. Tapos eh, parang feeling ano, sabi ko feeling ano ako malungkot kasi yung iba inaano, iba pinapalitan ako hindi. E di minessage ko sa in-email ko yung head office. Nag-reply naman. Daling ko raw sa Kainta. O di nila ako sa Kainta. O di pinalitan nila. Madali kausap. So, props kay Ford ah. Na? One click. Nga. Yun. Ayos. O, di starter lang. Ayos na, sir. Ayan yung kwento ng piyesta ni sir. Okay naman kasi umabot sila rito. Okay din yung mechanic na gumawa. Kaso lang, hindi siya pwedeng rekta. Starter lang ang problem. Okay? So, ayan. Goods na running. Walang problem. Okay na si sir. Thank you, sir. Salamat.